kaulan. Ayan, shouty sa 21 Eyes, CCKSA. Kumusta? Ang layo ng tinatanim naman namin no, andun sa dulo, hindi abot ng camera, no? Ang labo. Tatanim kasi kami ng mga gulay. Kinuha ko dun sa bahay, ayan no. Ang palayang kulubot. Talong. Sisi, Sisi Jeanette, thank you. Mama Eden, shouty. Kaya lang, ang layo. Ano itatanim dyan? Meron pa? Nagkukurarat si Dos. Dito ko lang to. Bye!
kay Josie. Jose Saravia. Saravia. Buti nakisama man yung live ko. Hindi namatay. Ayun guys, nakaubos na kami na ang 3 lata na um, sitaw. Kaya lang kinulang. Ang lapad ng taniman, kulang yung ibang pananim. So bibili muna daw si father. Tapos yung iba, marami pa na pananim. Kaya lang, pagsama-samahin muna yung mga sitaw. Pagtanim ng sitaw. Ayan, malayo. Naubos na. Ano? Day na? Wala na? Wala na. Wala nang pananim. Maghintay pa kami ng bibili si father ng pananim. Hintay namin. Hindi na kasi abot dun yung signal. Iwan ko lang yan dyan.
Provincial girl, mega love shout out. Provincial girl. English, English na yung ano ko ngayon na, si CKSA. Iniwan ko lang to talaga dito sa, ano, kasi si father, naubos na yung pananim. Pumunta na ng bayan si father, bumili ng seeds ng sitaw. Tapos iniwan ko lang tong live doon. Tapos doon kami sa may mga halaman ni Dos lumipat, nagbubunot kami ng mga damo-damo na naman. Sabi ko, kunin ko na yung aking live doon, baka mamaya matumba yung CP. Nakarating doon yung ano, abot pa pala doon yung ano no, yung signal ng wifi. Malakas talaga yung ano namin. Sis Provinciana girl, mega love shout out. So dito muna kami lilipat sa aming mga halamanan. Kami ay nagbubunot-bunot, nagtitrim-trim ni Dos. Yan o, ang gaganda na kasi ng mga roses. Roses. Sana all. Thank you, Seven Eyes. Ha? Makalubat. Wala kang gloves. O kasi, ano talaga yan? Mapurol. Dapat yung grass cutter mo matalas. I cannot lie for you. Ha? Dili masabag prabadas. Yung kalabaw, saan yung kalabaw? Mikos-mikos muna habang wala pang pananim. Dito muna kami lumipat sa aming mga garden. Mga halaman, mga bulaklak. Garden ng mga bulaklak. Wala tayong gloves. Gamit ko talaga palang flat. Kasi wala na yung puno. O hindi, natin, natararo kayo niyo. Tapos na yan, no? Tapos pipratrok, makan ka din eh. Ay, so gloves mo? Ano ba? Ay, nagpapit mo. Sisi KSA, thank you, Sisi. Iwan ko yung ano ko doon, kimalay ko. Namasa lang maganda din yung doon. Lipat mo pasok sa ano ni, so magic fruit. Huwag ka dyan yung ano, lipat tayo ni taniman. So, may itong ano pa tayo, Bisaya.
Thank you everyone. Jesus, haggard na yung mukha ko. Yung mukha ni Tress, haggard na.
Oh, what's that? Yan na, ano? Tak. Sis Probinsyana, salamat Sisi. Thank you everyone. Salamat sis. Ha? Oh, duman mag-asa sila. I know standing still. Pangit. Pangit. Haggard na yung face lock mo. Haggard na yung face lock na dress. Hindi na maganda. Yan, live ko na to. Thank you so much. Sis Provinciana girl. Thank you, Sisi. Bye-bye. Bye, everyone. Sisi Jeanette. Sisi KSA. Tay. Salamat. Salamat po. Bye, everyone. Nakaisang oras na akit. Iniwan ko si Manay Shining. Andun yun sa kwarto ko. Iniwan ko yung isang CP. Wala, yung kalabaw. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, thank you.